Ayan, o diba ang pangit na? O, ayan. O diba ang pangit na, wala na. Ito lang talaga nagpapaganda sa akin, o diba? O ayan na, ang pangit. O diba, nawala ng ganda. How come pa kaya kung tanggalin natin yung contact lens natin? O ayan, tanggalin na natin. 1, 2, 3, come on! Hey guys! Welcome back again to my YouTube channel! Ngayon guys, ang gagawin po natin ay yung nasa title natin, Oo, Totoo yun. Yun po yung gagawin natin for today. Kaya guys, ito yung ang pinakamadaling gawin lang sa mga kagaya nating mga babae na lahat na gagawin para lang gumanda, diba? Ito, mas madali kong tanggalin kaysa maglagay ka. Ipapakita ko po sa inyo kung paano po ako magtatanggal ng full eyelashes at saka yung contact lens ko. Ayan, contact lens. Para tong pag Miss Universe kasi ang kapal, ang haba. Pero guys, sa totoo lang, hindi talaga kompleto ang kagandahan. O, ayan, kagandahan. O, pag wala ang full eyelashes at contact lens. Isa kasi itong nagpapaganda, nagpapalutaw, nagpapaangat sa ating mga mukha. Ayan. Diba? Ito yun. Pag wala to guys, itong mga full eyelashes na to at saka yung contact lens guys, hindi po kompleto ang ganda mo. Ganda? Ang ganda talaga. Maganda ba ako, ha? Bakit ko sinasabing maganda, diba? O, ayan, nagagalit na ang lola. Oo nga guys, totoo naman talaga guys, no? Pag wala po tayong mga ganito-ganito sa mukha natin, okay lang yung wala tayong kilay, wala tayong... Pag guys, pag ito, nilagyan nyo po yung full eyelashes nyo, dagdagan nyo yan, at saka contact lens, sobrang maganda na po kayo guys. Walang kemeng-kemeng, guys, walang kemeng-kemeng biro. Sobrang mapaganda po talaga tayo sa ating mga contact lens pag lagyan natin. Kaya guys, ito na, hindi ko na to patatagalin guys kasi sobrang dali lang naman tong gawin guys eh. Sa totoo lang guys, pag maglagay ka ng contact lens, lalo na kung beginner ka or first time mong gawin guys, naku guys, ang hirap talaga. Lagi natutusok yung mata mo, nung namula yung mata mo kasi lagi mo kasi ginaganyan yung mata mo tapos lagay o ganyan din natutusok na o di ba ang hirap maglagay ng contact lens kaysa mga baguhan talaga. So mag-ingat lang po kayo sa paglalagay at saka naman guys sa full eyelashes natin. Sobra din ako nahirapan guys nung una ko siyang ginawa kasi pag nilagay mo kasi guys, kailangan talaga guys sentrong-sentro kasi siya guys, yung tama talaga guys, yung nasa babaw talaga siya ng pilo, yung eyelashes mo full yung nasa lagay talaga yung lashes mo guys. Basta guys, mahirap siya. Lagi akong ganyan, take 2, take 3, hantod ganyan, hantod na perfect ko na guys. Kasi ang hirap talaga guys. Sana, na lang guys, magtanggal na lang palagi. Kasi, pag maglalagay ka kasi guys, sobra talagang, sobrang hirap. Kailangan mo pa talaga ng energy. Kailangan mo pa talaga ng power. Kailangan mo pa talagang magtiis, patient, para lang talaga gumanda ka. Ano ba talaga to? Bakit pa talaga hindi tayo pinapanganak na maganda? Kaya ayun, kailangan natin mag-effort, kailangan natin pintalan yung mga mukha natin para lang gumanda, diba? Ba't ganun? Ba't ang hirap magpaganda? Bakit ang iba dyan, ang ganda na, no? Hindi na sila naghihirap na magpipinta ng mukha nila, maglagay ng mga foundation, mga concealer na yan, mga klase, mga pampaganda niya, kasi maganda na sila. Itong mga pangit na to, kailangan talagang mag-effort, kailangan talaga patient ang paggawa ng pagpaganda para naman lumutaw talaga yun. Ang hindi totoong kagandahan ay yun. Hindi totoong kagandahan kasi pag wala ng makeup, binura mo na, niligo mo na, naku, ayun na yung totoo mong mukha, ayun na yung totoo mo talagang itsura, walang kaduda-duda. Pag magka-contour ka kasi ganyan ang mukha mo, ganyan na, maliit na, pero bakit ako hindi lumiit? Ano ba?
daya naman sa mundo, hindi pa rin ako lumiit, hindi pa rin ako gumaganda, o diba? Pero, nag-thank you pa rin ako ni ka dahil ganito yung mukha ko. Kahit hindi naman talaga ako kagandahan, hindi naman ako tulad ng iba na sobrang ganda niya. Pero God, thank you so much kasi itong mukha na to ang binigay mo sa akin. So, sobra ko ng saya nito, kontento na ako. Hindi na ako kailangan talaga super na magpaganda kasi ayun na, tama na to. Magpipinta lang ka ng mukha. At least makita ng tao na parang kuminis yung mukha mo, yung balat mo, kahit hindi naman talaga totoo. Kasi gano'n na. Naglagay lang naman ako ng concealer, yun. Concealer, foundation, o basta kahit ano ng mga klaseng paganda, yun, nilagay ko na sa mukha ko. Guys, so ngayon guys, simulan na natin ha. Ang dami ko na kasing daldal eh. Ang dami ko ng dakdak. Sobrang dami ko ng dakdak kasi guys. So, umpisahan na po natin guys. Ito na. Ipapakita ko na sa inyo kung ano. O, ayan, palapit ako guys ha. Ito, una natin tanggalin guys. Itong full eyelashes na to. Ito. Madali lang to guys. Ganinin mo lang yan guys. O, ayan, ganyan, ayan. Ayan. O, diba? Ang pangit na. O, ayan. O, diba? Ang pangit na, wala na. Ito lang talaga nagpapaganda sa akin. O, diba? O, ayan na. Ang pangit na, wala na. O, isa naman. O, isa naman. Dito natin simulan, guys. Ayan. Ayan na. O, ayan. O, diba? O, ayan. Diba? Ang kapal niya. O, diba? Ang kapal. O, ayan. O, tingnan mo, guys. O, wala na. O, diba? Nawala ng ganda. How come pa kaya kung tanggalin natin yung contact lens natin? O, ayan. Tanggalin na. Ito po yung lagayan ng contact lens ko, guys. Dito po natin siya ilalagay. Ayan. O, tingnan nyo, guys, ha. Pag wala na akong contact lens, wala na akong, full eyelashes. Ayan. Sige, ito na, guys, ha. Kailangan ko talagang gumamit ng guys, salamin. Ayan na, guys. Tingnan nyo, guys, ha. Ayan. Ayan, guys, natanggal. Ang hirap kasing tanggalin, guys, kasi wala na akong kuko. Maikli yung kuko ko. Pag guys, pag ayan, di ba? O, lumuhan na. O, ayan na. Nawala na talaga yung gandang, hindi mo inakala. Masusunod ang hirap. Ang hirap kasi guys, magtanggal ng contact lens pag wala kang kuko yung, maikli yung kuko mo. Pero hindi naman yun pwede yung sobrang taas ang kuko mo kasi matutusok din yung mata mo. Pangalawa. Ayan. Diba? Nandito na siya. Ayan. Diba guys? Ang dali lang. O, ayan na. Ayan na guys. Tapos na. O, ayan. Ang dali lang kasi yung tanggalin guys. Ang dali lang tanggalin kaysa maglagay ka talaga. Sobrang hirap kapag maglalagay ka. O, diba? O, diba? Ayan na. Nasana yung ganda. Diba? Nawala na. O, see, girls? O, ayan. Diba? Kailangan nyo nang maglagay ng contact lens at saka full eyelashes para umangat yung mga kagandahan ninyo. O, ayan na. O, ako, wala na. O, diba? Wala na. Totoo ko na tong mata at saka totoo ko na yung piluka. Yung eyelashes ko. Sobrang nipis. O, kaya guys, yun na po yun. Doon po nagtatap vlog for today. Kaya guys, thank you for watching and don't forget to like, subscribe my YouTube channel and guys, please don't forget bell button para ma-notified kayo sa mga bago kong mga video. Ayan. Kaya guys, thank you so much for watching. Bye everyone. God bless you.